Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nebag abigatyo amin nga sangapada papagayam. Manipod ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasarakan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di ba nga sumagbay iti programa? Dear Manong Nemi. Dito ito pagayam nyo ni Manong nyo ang Nemi Ruiz, kumabkablawak, itinembag nga bigat, nembag nga oras, nembag nga kanito karakayami nga sangapada, aniyaman nga oras kanal daw, itaan nyo itang apaset tilubong, kabkablawan da kayo tinaragsak ng kaya panagdagdangeg, kaya panagbibuya, kat no, hanyo pengen i-share di programa tayo, kaya nagbibuya kayo, please share this program. So kung matumunang yung taramay din apaman nga magbubuya tayo, share this program, sa aking ag-comment. Kahit padanan nyo mapagayam. Di pagkasalitaan, di pagayam tayong Efren, Anapoluan, manag, lilipat. Asin wala kayo ti managlilipat. Dagiti agkabawan. At dagiti ubing na managlilipat dan. Na paruam kada kwadra ito'y managlilipat. So pagkari kung malipatan na ba iti birthday da? Malipatan na ba nga December, Christmas kayo mita? Malipatan da nga adagam date da. Kasi lang dyan, malipatan da nga, ay, adain saan ko? Ay, nagsetan. Kasi lang dyan, naglilipat, nakadaldelikado na ito yung akuha, di ba? Kasi lang tayo, sakit ba ito? Hindi ka rin papagayam. Iruging ibasa na ito'y pagkasalitaan ni pagayam tayong Efren nga napauluan iti manag lilipat. Sagudahan nga rin ti surat. Dear Manong Nemi, arig na Manong Nemi, anasapa kami nga naulila iti ama. Yung magbintasan na, tanasya at tibiyag mi. Ada pinanawan, dedi papa Manong Nemi nga negosyo. Nga ni mama iti nangasikaso. Nga dahita nga negosyo Manong Nemi kat iso, iti nang paadal kada kami amin nga talo nga kakapsat. Nga puro lalaki. Ni Manong Ernie, tinauna, siyak tinagteng nga ken ni Ading June, iso ti Borodek. Nung pagpapada kami nga lalaki, Manong Nemi, na-display na kami. Saan nga gaputa siyak ti mangibaga, talaga. Napintas kami ni di, Manong Nemi, di pa nang disiplina kada kami, dagi di papa. No, at dagbaso, di ubing kampay. Deta.
Agpaklib kami manong nemi. Sana kam nakaintar kami nga nakapaklib. Sana kam bautan iti patong mi. Samot kidi nga sinturon ti pagbaot na. Yeah. At ay plastic. Kasla madlang bat. Ngem plastic abat. Pak! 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 So nga nanakam kami di. Tadi mi kayat ti madusa. Di mi kayat iti mapanis ako na mapanis. Agsagrap iti punishment. Nalalayang kami met iti eskwela. Manong nemi. Kadeta una iti pagkamyamanan. Kan pakaidayawan mi. Manong nemi sang kapamilya. Kabot agrekap iti klase. At adalatamot honor. Maawardan kami. Ni Manong Ernie, Manong Nemi, may isa nga doktor. Yan. Takawaya ko na ni Manong Ernie nga masapol nga ada doktor iti pamilya. Tapno di kastagad adda insigida nga mangagas na sa sinuman ti adda sakit na. Nasalunat ni Mama, Manong Nemi, na pintas ngam saan nga nagasasawa. Gabot inbukbuknan kada kami nga kakabsat ti amin na panahon na. Kan panang disiplina na kada kami. No kasanod panang disiplina na kada kami ni mapapaidi kastama tintultuloy panang disiplina ni Mama kada kami. Uwain man. Nagasawa ni Manong Ernie, may isang nurse ti asawa na. Iso ni Manang Densya, ni Ipag Densya. Doktor ken nurse, Manong Nemi. May nang adabukod da nga klinika. Kaya lang Manong Nemi nagtulturoy nga agkakabanga kami. Wain, adamay sa katulong mi. No, adamay sa katulong mi ngem adamay trabaho tunggal may sagada kami. Division of labor. Masabol nga samang itulok nga ti katulong Manong Nemi ti agdalus iti siledmi kan agurnos. Agsisinoblat kami met nga agdalus iti CR. Diya katulong minat, so adalos iti salas, ken kusina, ken taglawlaw ti balay, ken iso ti agluto. Ken, masapul nga ta kami matlaeng nga kakabsat, iti manglaba, kadag iti arwaten mi. Ngayon di agasawan ni Dr. Manong Ernie, akit di ipagkun at taglaba. Wen, ti arwaten da nga doa. Ngayon da kami mat kani ading ko nga June, Manong Nemi, da kami manglabat arwaten mi. Pasaray mat, mapangko alayan timureng ni Mama, kat ilaba pangsipsip ako nada. Nagatuarak mat Manong Nemi di korsok nga arkitek. May sak nga arkitek Manong. Dirento, tani John, kat may samet nga engineer. Kat ako nangarod ni Mama Kanyak. Sikat ti sumaruno itan nga agasawa. Friend na kalbasa nga nag-asawa ni Manong mo, nga doktor, nga niras ti asawa na. Architect ka. Ano nga rin baling asawa? Engineer? Or no? Jack ba mo, Mama? Agay ka kita? Kata awang petinubiam? Jack pa nasarakan ti babae nga pakarig ng tayat, Mama. Nagkapsut ka. Ni Manong mo, hambad nga niya ipag mo nga din siya ti mo nga girlfriend na. Sa bali ni Manong, sa bali akmat ko. Dinto tayo ading mga June. Nakadado na kiti kakuy-kuyog na, kinagdibdirabang nga chicks na. Si kansamat na kasi singbatan. Siyak ti mahala ka rin ni Papa, Mama. Di mo ko na inti kasta. Gabot na nakaad-ado kami di nga girlfriend ni Papang mo. Kaya di agasawa kayo nga Roden. Awan chicks na. Ay, data una iti pagkimimanak ka rin ni Papang yo. Tayo di agasawa kami, strict to one. Siyak laingin. Mamati kayo mo, baka nood damot to. Mamati, nasing pa di Papangyo. Idi agasawa kami. At sika, nasingpid ka ita, tabaro ka. Baka yun no, agasawa ka, iso pa naglokom. Kitam ni Manong mong Ernie. Kita tagasawa dan kinidensya sa adang agchichiks. Kahit ni Matt John,
Doon babae na, baka ito nag-asawa ka, so matindi pa nagtalnana. Kasi ka nga rod, nga awan, ti chicks na ita. Indo nag-asawa ka. Baka asikan tumatik, balik nga babaero. Ang natawat, mama. Ang kunto itulok. Siyak, no siyak tundi agayat, isisulaing. Basta siyak madlang tipat-patag na. Lalaingom nga rod, iho, iti agpili. Saan nga agpili, mama? Ano nga rod? Tao matipiliek. Basta no sa sinuntuman ti pakarikna kiti ayat. Isunton ti ayatek. Kasano no pila eh. Kasano no pangkes. Kasano no awat trabaho na. Kasano no mananakaw sadot mo no na. Kasano no GRO. Mamet. Hanggang ba't nga maling nga ayat hindi kita kakit. Siyempre. Amo mo ti pusok tagpili. Isungar nga kung nagkatalangin tagpili. Isa mo kit ibaga nga awan ti William. Sige mama. Sige manlagan. Da kayo tusto. O ano ang pagdanakan nyo. Agbalin to nga na siya. Tagbaling nga manugang yo kanyak. Nakapimpintas ti relasyon ti tunggal may sa kada kami manong. Di kampulos nagkaapang nagkakapsat. O nagsisindakid kami. Nagtitindulong kami. Isong nga nakaragsak ni mama, numampay na sa nga nabalo, kaya naragsak kabota, nasisingpat kami nga kakapsat, nupay puro kami lalaki. Aging nga dimtengen manunemi ti babae, iti biyag ko. Iti may isang aldaw manunemi, asla mariknak ti bisin kon, diyak may kamakaman sa diabalay manunemi ti pandangan ko, gapkapok iti pisina manong. Sa bagay nag-overtime mak, gabot tayong dardaras ko nga, inaramid na kang kanatin da nga plano nga ipaaramid na kanyak manong name. Di magkasakit yung may sa nga food chain. One, nagkordera ka, di paborito k manong name nga manok, ti food chain. Di makadakas, di naala kong ti order ko, impang ko ni ti may sa nga lamisaan. Agkiraoskit din ti tiyangko. Nakaw. Samad nga rin nga maling nga jack ka. Pag gustuan na ito, ikiraos ti tiyan ko. Nagdardarat sa ako na manong na yung minapaniti CR. Anak pat kadi o nga nagbayag. Nagsubli akong tilamisaan manong na yung ni. Adamatan mangmangan ka na jay. Order ko. Oh my God. Sila na po ka upag idinibising ko. Adamatan mangmangan. Agad naggamot ha. Bakante met jay sangon nga lamisaan. Sangon nga tugaw ko nako. Nagtugawa ka iti sangwanan na. Kinita na. Babae manong nemi. Nalapsat. Disende matilangana. Kinakaimimas panangan na manong nemi. Tinorder ko nga manok. Igupan na pa yung grabe naman no. Hi, kinunak. Sir, Mr. No, kahit mabatimangan, mapangkagruder. Medyo pila-pila, taadot customer. Magpila ka kada kita'y ababati pila na nga counter. Miss o Mrs. Miss. Order ko na itay. Ha? Order ko neta. Kang kanan. Nebus mo. Order mo? Uwin. Kaya distiso kitay. Ngayon, itagkiraw si Tiyan kung napanak ti CR. Imbatik. Ang gumalipatan nga dito nga table, tinangibat siya. Kadi. Sorry, sir. Sorry. Ay, Diyos ko. Simbro manantay. Managlilipat ko. Managlilipat ko na. Sorry, sir. Siya akong timang bayad. Agur ka, siya tigpila nga, mapanagurder. Iti para kang ka. Kasi jamet lang nga, malagip mo nga rin dyan kinam mo. Malagip ko. Malagip mo gayam no, anong dyan kinam mo. Di mo malagip nga sa mo gayam nga order. Di mo kakit order ko.
Gabot ang mabisina ka siguro na yan. Gabot adak. Isusapo, Diyos ko. Sorry sir, sorry. Okay lang. Abi katawa ka. Kasi ladyak man na mamati. Kasi ano na, dasabidong na. Basta latan tinagawam kay minugmugam. Sorry Sige sir, agpila akta, agurterak para kang ka. Saanin? Aman. Mabising ka, di ba? Kasi lang po ko kung di bising ko. Sige, palit kasi. Aman sir, please. Kasi lang din ako mapakawan sa anak ng brother kasuktak ti kinang ko. Sige, bahala ka. Urahin ka nga rod. Kasi sa anak ang mamati manong nemi. Yung anda nga takastoy. Naku, nagtinakam ko. Puno pa ng loko na kanya. Gabutadot pila. Kat mabisin. Kada nakita na. Ng hampay nga naksayan. Sulatan nga nagtugaw, nagdarasan na. Baka pambar na lang. Nga ta? Ngayon naman manin talyawon na katalyawak met. Isinsinyas na nga agur orayak labiit. Agtung edak met sa umisem. Ngayon na pintas. Ti arwatan naman ng nemi kasla yun porme ti may nga kumpanya. Wen, ano porme lagid di. Kurang na lang awan dyan na yung plate in Tijuana. Nalapsat. Numanin tumalyaw sa umisem. Sa kasla sinsinyas na ti panaguray ko kan panagpatpatdispenser na. Miss, baka nilipatan mo no ano't orderem. Ang malipatan. Apay, naisurat dito yung napkin. Kadi, uwantap no saan ko malipatan yung surat kon. Chicken Joy. Kasta gaya. Kasta nga minta naramitik no kasir. Ang kamalipatan ni surat ko. Tano saan ko nga isurat? Nakaw. Kasta gaya. Sige nga rat, kat mamisin ako. Kasta tanagam amon mi manong nemi kinilili. Lili tinagan na. Hindi amo na kaniya. Tibagbagi na. May sa accountant? Agtrabaho manong nemi ti accounting department ti may sa kumpanya. Inya mamukmet ti bagay kasyak ni architect Efren. Nagtrabaho mo obisina kmet ti may sa nga construction mo engineering firm. Sa kakasasalita manong naming kabayatan ng mga anak. Immortality pag sinamit na tapno adamot ubra na manong naming kabayatan ng mga anak. Sinursod na no, kumusta ti pamilya? Gapot interesado, imbagak nga nilayangan mamatanda, ada negosyo na, doktor ti inaw na nga kapsat mi, nga nurse ti asawa na, ti ipag ko, dakamlaeng nga agkaps kiniadin ko nga dyan nga borodek ti awang asawa na, engineer ni Jun. Irinto tayo so naman ang namikat imbagana. Working student, di pa naggraduar na, ingkarkarigatan na lang. Wan, kasal sana ka mamati, di ba gana nga, nagbaling ka maid, katulong. Katulong. Na dumato mga trabaho. Ando na giti parents ko sa probinsya. Ipapawita kita. Yung pasare malipatak yung pawitan. Apay. Di mo alam mo. Kasi pa nagbalin mong accountant. Kat ba naglilipat ka ako na. Kasi may kabayasam na giti numero. No numero, awang problema. Nabigsa ti memorya. Ngayon no, kita duma. Adot pa kay baba inak Minsan pa nalipatak, tinagplete. Dagos ko mga minagplete, iti jeep, ni-commute. Lipatak. So nga, siyempre, pukawan nagdi-driver. Ti amo da akit. Ilibas ko tagdisaag sa ngagplete. Nagsusurya ka. Dapay na pasamak.
nga saan ko malipatan iti opisina. Nakamabin nga istoryakin ka. Makabasbasulak pa kadang iti amo. Namay. Ganoglut-luto ak. Bagamam ta, adamat sa waling ubra ako, nalipatak di luto ko. Pasari makset. Pasari. Kasi, hoin. So nga, awan to langit di mahayat kanya ka mga asawa. Tabay. Baka malipatak nga at asawa. Yun ang nakanagkat-katawa man. Hangim, adun ti nga pasamak nga banag nga nakaadalat. Nung amin gumangganat na jeti pakaalan na no ano gumangganat. Nung sana ka gumangganat. Isurat ko dagiti aramidik No anyat madama, check. Into no malpaskon, wrong. Into no sarunok ti sumarunot, check. Into malpasen, wrong. Krusak. Adalat record no into bulsak. Pasari talaga makaliwayak no ka. Malipatak ng ron na talaga nga busy at. Noon niya kita ito nga nasakit ko. Ba ano sa mga malipatan ti pag-awidam? Ito lang. Baka sa balit pag-awidam. Amo nakakatawa kalili. Yan maragsakan na kamakam-amukan ka. Waling ka din nga may kanto pa siya rin. Pagiganam ka di. Apartment. Baka malipatam na ito ang apartment. Baka malipatam nung anyang ador. Tapno saan ko malipatan, inalak di first door. Kadi. Tapno awan ng lablabsak. Nakaayat kami didi. Yan ay baragsakan na. Bilang ko dito yung aldaw nga may sakadagiti karagsakan ng aldaw para kanya. Tapay? Nakaamuak di ba naglilipat? Sigamat. Aman. Managsakan nagmadawa ka mamuking ka, friend. Kita lang na pasama kanyak ti kastoy. Nga kinang ko di order ti sa bali. Naragsaka ka din preng dito balay manong name kat nadlaw ni mama. Oh, dan sakit di sideline mo nga project. Naragsak ka iho. Sideline? Di ba? Malagsin iti pa ng opisina mo kada doon kita paparamid kang ka iti design, plano. Kaya kita isot sideline mo. Baka no, doon kita plano nga sideline mo kita nangawarta ka. Saan mo ba? Nakon kasla tayo, kasla oray saan kang agkat katawa kang hawan mga gatawam. Karang ganun. Namamukon mama. Tagbalin to manugang yun. Lili tinagan na. Iso na lang tada sakit na. Anya? Ay, agayat ka ti babae nga daan. Sakit. Anong sakit? Baka madno kleptomaniac. O na sex banyak. Diyan ka mo man, tawag na Jay. Jay, anong sakit na? Cancer? Api nga yatam ka, anong sakit na? Makaakar ng sakit? Nimot mama, dagos dalaunay nga conclude. Papan, urayan yung ibagak. Nangarot sakit na. Apay, jacket naman o, gano'n sakit na? Nakakatawa nga ron. Kumekera. Si mama talaga. Managlilipat. Agad madya. Nandiyan kahit kastanak. Apay ka di kagpili na tayo normal. Normal madisuna. Normal. Apay ka managlilipat ko na. Nakakatawa ron, di ba nagamamomi? Mabisina. Nabanag di food chain. Ito naka-ordera. Hindi sok na di order ko. At kiraos ti tiyan ko dati talagang mapan. Mabag-asak na pati CR. Subyak ti order ko, damang mangan.
Adamang mangan, babae, sungar dinili. Ti amo na kano, order na. Nalipatan na, hampagahan na ka-order. Baka hunanamot lang dayjay. Siguro. Atot istorya na mama. Kita pa nga rin isut ayatem. Isut agbaling nga akayat mong asawa. Nga rin babaling ko ma. Isumat ti diktaritan ti puso. Damat pala gundaway mo nga mangliklik kang kuwana. Para kanya anak. Haang normal tikas kang kuwana. Normal mama. Imagine, accountant isuna. No numero, awang kanot malipatan na, nalaing. At dapat istorya na Anit istorya na. Jobsina na. Amo na matag-drive, so na ako palang TV, kotsena. Adamat lisensya na. Dadya ka no bus da. Gabuti ba nagdardaras na? In parking na di kotsena, iti saan mo nga parking? Gabot awan di bakante. Kung anakano ken ni Lili, inten na di tulbek, Lili, parking mo man di kotsek, ada bakante itan. Ta parking area. Kung inala na kano di tulbek ha. Ngayon gabot adamat manen imasidag kang kuha na nang sa bali nga bilid. Naliton. Sa damay sa nga ubrayan ng iraras. Medyo ganat na pa lang inrikpas. Akit tinimat mo nang inaramid nan. Diyan ud-udi nga bilin. Nalipatan naman ito na diyan panaka-parking diyan kutsa ni boss na. Iri malagip nang bigla ay kuna na ano. Hindi mapanak ko man i-parking na diyan kutsa adamatin mangguy-guyod. Mangguy-guyod nga niya. Ginuyod dan at nag-grong parking nga ron. Natiliwen, kinumpis kardan di kotse. Hanya, akit iso natin nagbayad ti multa. Lili. Asa, nakaungad di bus na. Yung magtasaan ng inikat. Normal lang dahil, di ba, mama? Sabagay, normal. At iti kaadong trabaho, di mo amon no anya ti rugim no anya ti gusto mo dagid dia inyut udi na mata diyan rumbeng kumanga isot umuno na at no saan nga mapan maiparking agad adamong tiliw di ba susan yung ibagang abnormal normal lang di ba isla na matartaranta lang matartaranta di tarantada agayat ka, iti man naglilipat, puno, agayat ka, kung mga asawa ka, iti tarantada. Pinasir ko ni Lili, manong name formal ng taton ko, iti pa nagayat ko kenkuan. Friend, sigurado ka? Ngaitan ka? Wah. Itak lang ang kayat. Gabot si kapay lang tinakarik na kitayat, Lili. Apa yan nakita mo kanya? Gabutan na pintas ka. Para kanyak nasingpet ka. Dayawag laon na tipik sa determinasyon mo. Nagbaling ka nga self-supporting. Baling ka katulong, kanda dumapay nga trabaho, kahit mo lang ti makapagturpos. Kahit nasyad ka nga anak, kabutam, tultulungan siyempre parents mo, king kakamsat mo. Kano ang kasawak ton, baka narikat ko tulungan idan. Nalaklaka ka na piminaspahin, taduatan to lamang tulong kadakwada. Nunas kampay lang tulong amida. Friend, dili mamatik ako makanyak, patpatik ka. Uray no, ada sakit ko. Saan nga sakit data? Di ba naglilipat? Depende, iti pa ng manage mo iti bagim. Accountant ka, di ba? Nalaing ka accounting. Si kamila nagkuna nga, babayin ka na iti na aramida mo nga bidtot, kat amo mo ti aramidam.
isurat mo, at the record mo, idabulsa mo. Kaya ba naridigundahoy nga malipatak tagi-record? Saan nga sakit data? Kanori man no sakit. Kaya dapat nakana nga sakit mo. Uran niya man ti kasasaad mo. Basta manik nakipat-patek ka. I love you, Lily. Mabuti nga kay friend. Anong kabuting mo? Baka no, andan tulete pagbidutak. Ta saan ka perpekto? Awan ti tawa perpekto. Awan ti tawa nga perpekto. Adda kiti talaga nga disperfect kakas kanyak. Sa mo anong gutin nga disperfect kalaunay. Gagangilang data. Ken maawatak. Tulungan kan to tapno saan ka makalipat. Masaludsud ko man. Malaksid ka niya. Sino pa nagidagaram ka? Malagip ko eh. Ha? Damok pakidiakit na ba ikan nga agararim ka niya? Damok lang tumayong magpa-share ka. Baka nalipatan mo ito pa nagamamuta. Dito saan ko malipatan. Gabuta, kinang ko order mo. Di hanggang mo naglipat. Noon niya dagiti na pasamak, isot saan ko malipatan. Ngam noon niya aramidek, kad arabidek to. Isot malipatan. Baka nalipatan ti birthday mo. Nudaduma. Baka malipatan pa nga dumteng ti Paskwa. Amutan na. Doon makangigak mo ti kanta ti Paskwa. Sa makakita ti dekorasyon agad. Dandanin ti Paskwa ko na. Numaro taon met. Makangigak ti ado nga patok. Basta gayam. Ngayon talaga nga, awan ti malakip mong gararim kanya. Kain ka, malaksit kanya. Ado, hindi ka butahan, inistorya ka nakuha dati, kina-abnormal ko. Saan nakbata na, intuloy pa ginarem. Saan ka abnormal? Normal ka. Sika lamang ibagbagati kasta. Karigit istorya, adupay na pasamak eh. Iji probinsya. Isod ng gurguraan kanyak dagiti parents ko. Tapay, nauram di mo nga balay mi. Nalipatak ng dubudop, tidalikan. Nga, naknakset, nga orel na nalulunag, dito kaserula. Kahit mo sa wan, narubrub ngamin eh. Sa talagang inikaktado nga sungrod. Sakit. Diya balay mi, nagdiding iti natidtid nga bulo. Nagatap iti labig. Iso namin pinsan nga nauram. Gaputi ka na managlilipat ko. No istoryak deta kadigiti. Agar arim kanya. Agi kay dan nga dakos. Kadamok, friend. No adobet istoryak ka nga pasamak. Iti kinapalpak ko, kinamanang lilipat ko. Baka talagang sardingan akon. Baka no, subramat istorya, o risamat nga pepeso, baka ayat naklasubukan, ngimiso tagpepeso. Napasamag pa'y, nga madamag ay magdigdigos. Ha? Rimuarak. Da panunod ko kit adagay mapangkubuluden. Oo. Kit nagpistahan adag iti karoba mi. Gabata balasita ng idin. Adan nagtubo matsanas ti barukong ko. Lamo-lamo nga rin nga rimuar. Nga napanin ti karoba. Hanya?
Sobra kamet, Lili. Hangkumat kapat yan data na. Aman. Diyak mamati. Subsubukin nak lang. Basta man naglilipat ak. Sana ka normal. Ngam nalaingak iti accounting. Nalaingak iti panagkwenta. O redya agusar iti calculator. Kadi. Ala. Papsong batan na. Multiplication. O re kasano kadakil na. Song bata. Ay man naglilipat ak. Sanggang sa tingan, aging gadi ka malukoy. Sikati kayat kong ngagbaling nga sawak. Sikati kayat kong ngagbaling nga ina, digitan ako. Manong nemi inem nga bulan nga inarim ko ni Lili. Kagaputa talaga nga dimteng nga tamat ten ti lalaki nga nakariknaan na ti ayat nga isudnawan sa bali no saan nga siyak. Kadi supayenti mo na imarakop manong nemi idiyag palo apak. Oh, friend. Oh, kahit mo sawan, sinong bata na kon? Friend, abay. Inarakop na kamatin. Nabayag mo itong ninaklon ka. So, di na ito'y, ako rin ka, di ba nabayag ka nga gararem? 6 months yan. Inaklon kayo di 3 months mo. Ha, kadi? Kaya ka po nabayag nga sang ka imay, so mailiwak, so inarakop ka. Huwag man laangin. Iba kami check pa peso. Hindi na pa inaklon. Hindi inaklon ka karot itan. Ala, pasensya ka na. Ti amok kit girlfriend na kon. Kan katawa ka pagpakatkat ka man naklaunay. Kung kunam samit. Friend. Oo, pa napasama ka data? Sus, kumat. Adan. Kaano? Hindi ka sungsungbat mo. Yung magmanta sana ka nagsiko. Kanukain mo, ka nagsikukan. Itan nga mapasama. No yan tangay. Isungit lang may iliwak. Gayam dan napasama ka data. Awampay. Kadi. Saan tulad na mapasama ka nito no, agkasarta. Gapota, para kang ka, kit hindi pa lang may katlong bulan ko ang gararam, kit inaklon na kon. Iba kang nga rin ti William Meremy. Baka sanda ka kaya ti partido, baka istrikto ni mamang mo. Istrikto talaga ni mama. Ngayon na makakumpas mo isunat. Isunat ka sa siyatan. Sa kunam, titipon kayo lata. Awan ti sumina. Kasta ngamin ti patakaran ni mama eh. Kasi ano ti budget? Siyempre, inimanong ko nga Ernie, dagdagal ti itad na kontribusyon. Gabuta, adadan nga agasawa. Sa damay sa anak dan. Da kami mat ka ni John, nakit jagagangay lang ang kontribusyon. Iti para amin. May gatang ti maluto makan, dagiti pagbayad ti bills, kanda dumapay. Nagpadpada kam kini John. Kanito nagasawatan. Mainayon ka, di adan tumatin na mainayon nga, maitad nga budget, uno, may contribute para ti amin. No panangan, agagandang kaya mangan. Deta na iti yung kunam-kunam yung mga agagandang ti panangan. Pamigat, puwera ti aldaw. Kapata siyempre, mga opisina kami. Kanti, rabi iso. Baka jak,
Kaya. Kaya. Nung muna taman naglilipat ta. Yung kaya gabat patek ka, friend. Ikarikatak nga. I-record di kitinaskin nga aramidek. Kaya. Gabat patek ka. Nagkama naglili. Ito nga nung rati kalaysata. Iya mamunak pa kadagiti parents, ay kadagiti partidom, ket ore hanga baling nga santo may digiti parents ko no partido kinto no kasartaan, ipletsak to ay da, o may dito syudad, tulungan kanto. Tapno, saan ka barikatan? Ay tinulong ta. Ay, friends, sana ka nagbindot nga nang ipatigkan ka. Man nakaawat ka. Sabi ko matawan ti dumdum ti nga problema ta. Nangaro na inton ag-asawa tan. Inyam amok nga rod manong name ni Lily. Kada mama ni Manong Ernie ni paggadensya ni ading ko ang June, kasta matin ti katulong ken ti anak damanong Ernie ken ni Densya. Lamin nasmat pa naka-welcome naman ng Nemi. Inay bagisuna ti bahay sa dinner ken dayay. Tandaan naman, baka malipatam, nusinot ading ko, nusinot manong ko, baka malipatam, nusinot mamang ko. Ope ko mga batak ni mamang mo. Kita mo katakaslada lag ka-age kaniyaman ng densya. O nga ro, nakaububig ni mamang mo. Baka manang kunak, baka manang imbas ka mamang. Ngayon mamumat manong name itinadlaw ko kung panagkamali ni Lily. When? Napagtutulagan mi nga ro din manong name ti kaaldawan, ti kalaysa, kanuan niya dagiti maaramid. Kahit siyempre, nagbakasyon kami ngagpadpada iti 2 weeks before. Anong name it up no mai-prepare mi. Napatuludan mi maten, dagiti naganak ken kuha nagad partido na manong name iti usarenda, panangarakilada ti duwang ban. Napagluganan da 1 day before di kasar, manong name. Adaman tin nakita mi, nga pangitarosan mi kadakwada, iti may sangarabii, kaya iti kaaldaw, kabigatan na isot kasar, kaya iti karabian na isot tumatin ti panag-travel da nga gawin. Nakaisaganan ti amin manong nemi. Hawanan ti problema. Ngayon iti dayta nga aldaw manong nemi, adanas kayo ng papanan mi, nagtulag kami. Nagkita kami manong nemi, ti may isang lugar, ti makadakas. 30 minutes kumulangin nga guruuray. 1 hour. Tinawagan ka. Ring-a-ring. Sana nga sungbatan. Liapay nga ta. At ang matantakis nga napasama ka ni Lily. Diyos ko. Inulit-ulit ko. Simong batin. Hello? Lily? Oh, sindedoy? Sindedoy ko na. Diyos ko. Apis nga nakapumbok tinagang ko ta? A friend. Oh my God. Allah! Sweetheart! Diyan nagtulagan ta. 2 oras ang nagururayak. Nalipatak mo tan. Ako. Awan na nga minda. Hindi kiti parents ko. Tawag na nga tawag. Tawag no. Agriring mo ti cellphone mo. Mata busy. At damay sa cellphone ko susarak para karuwada. Anya? Iso ka saan ko nasumbatan si tawag mo. Tapay. Nakatatuto kita pagkatang da. Kintalipatan ka na ngayon papananta. Sweetheart, sorry ah. Nakalimat ko na kang nga.
sa mga pupukawan nagti-record no anyaman din naka-schedule nga papananta mo no anyaman ti aron nga ramidem. At dapat di angin na ipatak nga kinita nakabulo sa kanyak lata. Sorry. Sige ka natin. Ito, hamat magana di papananta. Da pala oras ta. Umay ka araw din. Sige. Oy, sa muli pripatan tagdikos ha. Sige, ken no nagdikos ka, di mo liplipatan tagbado. Sige, ang gamot na malipat. Posible, posible rumara nga ako bado ng istorya mi diraitan. Hindi Sorry, sweetheart. Sige ka raw din. Oo, kan. Orayan ka. Dimteng ti kaaldawan, ti kalay sami manong nemi. Siyempre naragsak kami ngagpadpada. Naragsak ni mama, kastamot tayo ni kakapsat kumanong naragsak man ti partido ni Lili. Nakastawa na at yamyaman da, gamata, naikamang kanot anak da, ti kaskada kami. Nada ka mabalin na. Kahit dahil tama nung nemi, timbilang ko karagsakan nga aldaw, iti biyag ko, ti biyag mi. Ti panagmaymaysan, ti puso bagi ken kararuami. Ken ilili iti matang ti Diyos, ken dagiti tao. Napang kami met naghanimon amanong. Kalpasan ti kasar pan reception, napang kami naghanimon dita kay tahay manong nemi. Nalpasin nga nakasarita mi ti partido na, naitad mi nagitineskin nga mitad mi, takalpasan ti reception, naggagadang kam nagrubuat, napangkam dito kay tayo ng kasawa, idin to ta partido ni Lili, nagawid na ni G probinsya. Nagmaris rusas manong name iti aglaholomi iti asawa. When? Gabot ta virgin manong name ya talaga iti asawa, kat maragragsakan na. Gabot ta siyak, kat siyak tulahing tila kitibiyag na. Agasmet iti panangibagak ken panangikarig. Ani lilik at nililin tulay. Talungal daw mi manong nemi ken duang arabi. Dahil ti honeymoon sa kam nagawid ng dito balay. Gariadan, ngagnaed, nilili, ti sidog mi manong. Ison tinagbaluntaryo, ngagloto. Sa arin nga obra pa manong na medya katulong, ti agloto. Siyakon ko na. Naimas ti luto nilili, manong nemi, dayawan o ni mama, kastamatan kada manong erning ni June, kani ipagkukadensya, glama mateng ti kaanak nga mo na palang anak na. Kahit kang kanayon ko man ng ipalpalagip kang kuwanan, no, kastam bumangon kami ti bigan. Sweetheart, adalis taam? Dikit na, muna nga ramidem. Nakalistan. Baka dumalipata ma. Naanadak, sweetheart. Kaya kanayon nga, nasidap ti panunot kad nakip ko. Sa ako man, amin lang maaramit ti kas dyan, no, kasta nga natin. Ado na ito ubrae. Makumi-kumak. Kasi lalo di pa nakalipat ko. Adagay nagtulagan nga managkita. Takasalong. Tawag na nga tawag ka niya. Nakapapaon, di pa nagsarita ka rin iti partido. Pasensya ka na. Uy, nabayag dahi dyan. Ano nga nabayag dahi dyan? Umpay pa kang bulan. Sige. Good morning na. May kanda, kararag ta. Sakbay nga rumorte di silin. Iso ti paraluto ti bigat, manong nemi ti asawa, kastamat manan manong nemi, iti rabii, agagadang ka mga mangan, iti bigat, saka magsasaruno, nga rumari ti balay, mapan iti opisina, itulod ko isuna, iti opisina na, sakto mapamaten ti opisina.
Dagasaktumat manong nemi suna, iti balem, pasariad da digidi kundaway nga, mapangkod da kasinisunang in kamaglan, sa kasang kamangamangan. Awan ti dimte nga problema manong nemi. Ngamidi, madandanin manong nemi, iti birthday ni mama. Kinasarita na kami. Oh, hanat pahalayo ka niya kasi dagan ni birthday ko. Da kay mama, ano kayo? Siyak mama, ilutuan kayo ito special nga makan. Gagabot talaga nga birthday ko kat dera natin Domingo. Day after Christmas. Edi bigat. Inte mangal to iti beach. Oh, wow. Inte ag beach mama. Edi makamukan nga mga budget ti amin lili. Si kamot ti para luto. Yes ma. Oh. Ernie, di kontribusyon nyo para iti makan. Kasama tayo ka dyan. Itedyo ka ni Lili. Ha? Tisod mo pan mga budget, mga mangluto ka na kita inaskin nga maluto may sagana. Para di pagsangawan tayo, iti panggal daw. Iti beach resort, sa jet tayo nga salbarante para birthday ko. Kaya di kita regalo yun. Bahala kayo. Ano regalo yun kanya. Ori awang ba't ka din na. Basta itultuloy yun. Tikinising ba't yun. Kinaawan to yung problema tayo. Kasi agad yun. Next year, mga asawa kang tumatan. Uwan mama, gusto mo titulog mi kini Carmen. Carmen? Sino ta Carmen? So palatihan ko na yung amuka na kayo ng girlfriend ko mama. Isundot maud-uding nga mamok. Isundot matilang tagbalag ng asawa. Agsinsigpad kanton. Sa mundo nga na yun ang timay mesa. May sad tulaeng. Tuladam ni manong mo Ernie. Mamati kayo ba't nga nilang ipag-densya ti chicks na? Di agsaso di kasta. John, awang kap-kap niya ka. Baka no, isot pagririhan mi kini manang mo. Ano ko lang. Kasi kamet, Efren, ape mo ma. Huwag ka malipatan, madaasawa mo. Ape ko malipatan. Baka ba't no nasimpet ka edit, awan asawam. Itatad asawam, kat sikat ba't ti chick boyan. Mama, hando mo pasamak na ita. Ada kaya't at kung ada pa kay babay lang ti pamilya tayo. Ya? O rin adaman, bidot tayo, ng basit lang ang bidot. Kuno, adaman pakakitanda ka tayo ti panguyawan da, basit lang. Saan naman kida perfect? Mulitek. Sabi ko ma, tagtultuloy taragsak tayo. So nga si ka, John, pilim nga nalang tagbaling nga asawam, nga may kamang ditoy. Kiram ni Lili. Oo. Nagyawanak mama. Tama gusto niyo ni Lili. Naimas tiluto na. Okay. Ito no, birthday ko Lalagay ba niyo? Uwan ma, awang problema. Tinulungak ti asawak manong naming nga napan nagtsenda. Tinulungak pa nga nag-prepare. Tinulungak pa nga nagluto. Tanong man pedyak mo muna amo magluto. Basta noon niya't ibilin ng aramidek. Noon niya't isaganak. Noon niya't imaritak. Nagasaganan manong nami. Da mama. Da giti agasawa. Manong Ernie. Kani manang din siya. Kiti anak da. Ni John, ni sagani mo ito, nagdi masapsapol mi, na ikarga ni Tiban, may sa manong nemi, iti nagpagluganan mi, na sagana mo ito, katulong mi, manong nemi, nga ni Inday, di katinaskin nga may saganan na, kat kastoon iti arutitit na, makadigos ka numot manin iti beach, nga na iti kararagsakan ka no, nga birthday ni mama, manong nemi, iti beach ti pakaangayan nga exclusive ka no, kada kami. Talaga nga awan, inimbita kami manong, dakda kami lang. Medyo adayo manong nemi, iti aya, papanami. 3 hours, manong nemi, 3 oras, iso nga nasapa kami Tapno, 11 o 11:30,
o 12 to be exact, adakam tun sa jay, may ready minti amin, manunemi, kalbasan na, ket, yan, mangangkam ton, sakam tog ditigos, kanda dumapay nga aramidan mi, manunemi, idi dandani ka makadanon manunemi pagamunta, kinulding nak nilili nga kababay ko. Sweetheart, abay, mapaspasama ka. Eda nalipatak. Ano nalipatan mo? Jak na idip jagasol. Anya? Kasi naman lagi ko ang jak na idip. Diyos ko. Abay, ano problema, ha? Friend? Dinamag ni mama. Jun, sikati driver. Pakisubli. Anong isubli? Asa nagtayon? Ang gawin tayo medyo balay. Ano gawin tayo? Magmagana. Manong asa nagtayon eh? Nasurog ng 2 oras nagtratray tayo? Kabaya. Nalipatan ka nun eh. Nililingin ni Dep. Jagaso. Dalikaan. Niya. Ha? Kadlang orabitan dyan balaya. Sitakil nga balay. Ni agsangsangit yung ti asawak, ta dumaten na gini mangig na kini mama, mangmangig na kada gini kakabsat ko kiti ipag ko, manong nemi. Siyempre, nagpaipeso nga saan na nga naidip, kit no anyat nakasaang, kit no nalo nagkisimgid, kit baka bimtakin di tangke, kit, Jesus, baka dya karuba kit sanda nga dagos nga nakaayab ti bumbero, kit, ato di kita alikamin sa jay. Kit, dakil ka balay. Abduma po ako, Diyos ko. Gusto mo natin isang sangit ni Lily. Nakakaasyak magpatpatip karitirik na. Sweetheart, agtan na ka. Sabi ko mata, danom, minum ka. Sa mo na tatingdigin to, anyaman tibaga ni mama. Kan ibagbaga na gini kakabsat ko. Sa mo tingdigin ita. Diyak na talaga naidap po, no? Ano kami na talaga? Naidap mo na saan? Diyak malagip no naidap ko. Ngam kasla diyak naidap. Kasla diyak ko. Basta lahat na nagparik na kanya, napasamang idid na ito eh. At napasamang kastoy, di alipada. Diyos ko, makawanan dak. Mas magarigan, dumapo niyo dak kalabalayo. Yung magpintasan naman ng Nemi. Kahit ako midlat masabat min nga bombero, wano ka na kuma, wano nalpaas nga na ora men. Kadadakam ti kalsada manong naming agturungin ti ayan mi. Awa mo ti makita mi mga asok. Aging gaid makita mi manong naming sistatakdermot pa lang ti balay mi. Oh Lord, thank you. Naidip ko lang siguro met lang. Yung madadamanan manong nami ti pungtot. Damamakin di kapsat ko. Kat naidap mo matgayam. Kat naggastar tayo di. Ma, pasensya ka yun. Nga balita, ako matidakas ka na pasamak. Timit lang naggastar tayo ti oras nga di na oras. Naggastar tayo ti oras nga anyaman na. Nagdandahan nagtayo. Kaya no kada sakit ko karon din ti poso. Di na tayak kumaitan. Una da sakit na nakakabsat mo. Yung tibalay nga nagdakil ka, nagpintas ka, doon di kita alikaman, hindi ka napapatay ka, babanag nga dumapo. Sorry, mama. Tilakit ba sa asawa mo ngamin? Mama, ang kamatakasat sa oyo, ah. Kita, naidap na matlagayam. Di na lang malagipan nga naidap na matlang. Kung amin, wala na asawa na, tupag asawa.
Hindi mama, hindi na Pilipinas mo na nagsubli tayo for sure. Aldawan pa iti pa nag-birthday ko. Nagsubli tayo. Awanan! Kapag ganas tayo ita. Dito yung balay ng mga tayo. Awanan ti beach. Pasensya ako. Wala. Bado ka. Pasensya. Buisit. Birthday ko magpagaroon. No minsan manon nemi kat talaga masurunak mat iti asawak. Ngem no pati siya kat kagurak. Di kat kakaasin. Iso nga. Inalay-alayak-layak manong nemi. Tinulungag. Nga nagbunag nga nang isubli kadagiti kamit mi. Agraman kini intay ni ating mulong. Ngem da mama. Agraman digiti kakabsat ko kinti ipag ko. Saan nga nagkutkuti. Kasalapan nakadusa min nga gasawa, manon nemi, iti da kami tinagisubli, kadag iti nailugan, iti van. Ikabuto ang tanunan, talabas nga pangal daw, manon nemi. Asawa kong tinangidasar, kadag iti pakan. Ayaw aminan. Ti cake. Naisaganan ti amin. Pakiayab mo idan. My friend. Sige. Takantaan tayo mula ni mami. Sorry nga talaga. Okay na. Lipatan yan. Lipatan mo na amin. Anong name kinantaan mi ni mamangin kaslasangan na ragsak di ba nagkanta mi? Ngayon ba, inaragragsak ko ng palakpak, diba nagkanta ka? Kata saan ko nga inuray pa, manong naming ni Manong Ernie, itinangida ulo ti kararag, siya kon tinagkararag. Inyo na unay ko na unay, manong nami, ti panakapakawang, ti anyaman na bintut, nga naramidan, ti asawa. Sabi ko santun nga maulit, ti kastaya nga napasamak. Sa kunyo na unay, iti panakainayon kumapay, iti tawan, adado nga tawan na panagkasangay ni mama, ti salunat, kan pintas na, kan ti ornos mi asang kapamilya. Tawan ko man ti dumdumteng nga problema mi. Sa kong ginidawan, ti panakabendisyon, di kiti na isagana nga taraon, in behalf of our Lord, in Jesus' name, Amen. Manong nemi, nangan kami, inimas da ti luto, ti asawak, talagang adalat tamat diferensya na, kaputikas diyan napasama. No, may kasta manong nemi, kadagiti palabas, dimtang ka aldaw, inot matlang manong nemi, nga nalipatan da rin nga pasama. Dati asawak manong nemi, karkarigatan naman, nga talaga nga saan nga maulit. Nga da malipatan na, uno nalipatan nansa, uno anyaman dita. Ikarkarigatan naman ng naming ano da obrana, iringpas na nga umuna, saan doon ito isaruno sa suwarno, no adaman irapin na, tantandaanan na nga, ada irap-rapin na. Inabot no naman ng nami, pinaritan tapikid din ang agluto. No ba'y mapanamadla tatultulungan ni Inday, no pa nagluluto. Basta imbilindan. Saan nga si ka? Iti mga magpasagad ti kasol. Inday, si ka ti makamo. Masapol. Ngano si ka ti magpasigad iti dalikan. Siguro daw maidap. One ma'am. No andaman manong nemi, di kiti baliplipatan ti asawak, di kiti lang gagangay. Yaw awak lang. No sa balit sumrekan na akwarto. Baga sumrek iti kwarto ni John. Kit madanon ni John isuna. Ang alis to lang ang kabaya sa mat manong nemi ti kwarto. No ang pesa nga siyak manong nemi ti burdek ngem siyak ti akin na asidig a kwarto iti kusina. Aging ka manong nemi nga nadaan kami na iti umuna nga anak. Kaya ni John kini Carmen manong nemi
Naipospon pala ti kalaysada. Tagaslata pa nagkidkid pala ni Carmen. Numampay niyam amunan ka na kami. Efren Junior, manong name ti anak mi. Adamat may kadua nga anak, damanong Ernie kanimanang Densya. Balit alon ti ubing, manong name nga adadang magparagsak iti ayan mi. Gabot adan ti panagkikinamatan da, panag-aayek-ek da, panagkakatawa da, pasaraya dapat agsasangit, nukasta nga, masaktan ka nakwada. Ngem saan kami, sa aming itulok na, apat ubing at apamat na ganak. No kasano pa nakadisiplina mi, babaeng ka na mama, kastamot ti pa ng disiplina mi da kita anak mi. Kasta tararami din ni Manong Ernie kada kita anak na. Agigagad dimtegen manong name di pa nag-asawan da June kini Carmen. Ni June nga engineer, irinto ta maestra manong name ni Carmen. Maestra, ang nagbaling nga principal, nagbaling nga opisyal manong name di DepEd, ang atot posisyon. Umatan manong name di kinakana nga pasamak kapan nakalipat ti asawa. Nuhen, no daman kit babatit lang. Pasari nga duma kita, dublia na tagdigos. Digos ka man anak pa nagdigos. Nagdigos ka itaye. Kadi. Nida ito nakadal-delikado. Adotay ito balayan. Ang mga norumor kataban nyo nakalabos ha. Sambata. Wano saan manong name kita malipatan na nga digusen ti anak niya. Nadigos koon. Sampay. Bamo siya ako ti bambang digos. Siya nga din si Tat. Sorry Napimdas ko mapin ulit-ulit ang mga digusen. Nung data, baka alas sakit na, nung digos ka adigos. Awang mati problema manon name hindi kita agkaabiran. Tanapit na sa relasyon, dati din siya, sabat nga Lily. Medyo kastalan ni Carmen natay. Sa hangko may naaldal, di talagang ugali na. Kapo nga tata, maestra, adati, sa nagbaling nga principal, sa nagbaling nga supervisor, medyo stricto. Irin to ta, dagiti dua nga inauna nga agapirat manong name dalili kanitensya, kapasimple na. Nurse, kan accountant, irin to ta maestra, supervisor, manong name principal, kaya agbalin nga supervisor, ti abirat da. Awamat ti problema, kada gito yung aga-abirat, iti relasyon da kini mama. Hindi kahit asawan manong name, okay. Imanda na giti kundahoy manong name, nga, adda, wara, nga makita, iti balay. Agari rin tumatan ni mama. Ay, pinalipatan nyo tinagdalos. Ano na kita kawara? Baka nalipatan ni Abirat, Lily, mama, nga agdaldalos ngam saan na nga naituloy. Ay, saan nga siya agdaldalos? Ni Inday. Inday, ano na kita kawara? Ma'am, nadulos mo ito tayo. Api, ada na waran. Akit no, ada na waran na kita. Kitain nyo na. Nakapapay na kita umay. Baka man ni Abirat Ilili nga talaga tinakalipat. Baka ipan na kumati pagbasuraan, mama. Ngayon ipan namat din dita. Tamo na kat pagbasuraan dita. Isalas man. Saan ko nga marami dito? Hamo malagipat ano nga naaramid mo, Abirat. Alawon. Siya akong tiga nakalipat. Banyo ta, siya akong tiga mangakop, mangdalos. Yung magririnto mo tang kanyak. Noda kami ti kwarto mi. Sweetheart, agpeso nga man naglilipat ha. Ngayon,
Saan nga siya tinanggiwara? Anak ka dili gid nga wara. Dito nga rin problema ita. Kaya makakitaan din sunod nagiwara. Ano dili nga wara? Papel. No siya tinanggiwara. Nangalak dili nga papel. No nagkamaliak nga sa balit ng basura. Nangalak dili nga papel. Sa mesa, no kasi dito klase nga papel katang ikamil di basura. Pagbasuraan, ipang kujilikod, kat gapot talaga nga naskin nga puurak. Rumbang mga puuran na yan, di ba? Isungar nga itain mapangko, panti pagbasuraan, nga saan, kung ngayon panti abo, kung anong pinuurak ko. Ewan na nakita magigay. Sila papapel nga, kapo iti, sila test paper kada. Siyempre, nagkaputi DepEd. Ni Carmen, di ba? Saan ka din nga isulat makusar ka nagijay? Saan nagmagkaroon nga gususur ka nagijay? Saan mo't nagbaling nga scratch ko nagijay? Apa nga rin nga sikat na papasol? Diyo ka mo. Sige, lipatin mo ti amin. Inanugod mo nga sikat na kalipat, di isus tinara mo na. Sa langanam na minsan manon nemi nga dakas jay apasamak nga naipabasol ti asawa. Manon nemi. Adapay daduktalan mi manon nemi nga. May saga banag nga saan ko mga rumbeng nga maipan iti paginuman kat napabasol manin ti asawa. Kapot ay sunat man naglilipat manong nemi isumadlat at pabasulan da kada umat sa bali nga mga nga aramid ni Lili di mga nugot. So sorry. Aging ka manong nemi nga dimteng ti sa bali manen nga birthday ni mama. Why? Ingkadeng mi manong naming edya kami beach nga gluto. Wen, ta sa paam matimapan. Sa saan nga naira na nga Domingo, no dikat Sabado. Napangkampagit ng bigat sa dya. Anong naming? Nagtitinulong kam amin nga nagluto, adag prito, adag tuno, kanda dumapay. Aging gawa nung naming. Nga damanin na pasamak. When? Adamanin na pasamak. Nadakkel nga nakadismayaan manon nemi ni mama. Nilili manon nemi tinakitak nga akin obligasyon iti panagtuno. Iti panagtuno iti manok. Tinuno nga manok ha. Sanga prinito. Ene baga mo manong nemi idi adda mangi baga ha adda makmakset ay o anay nakset na kita manok ay no o hansa serbi na muringan. Siyempre manong nemi nakita man yung tipong tot ni ma'am. Abayaran na yung birthday ko, ti kastoy. Asan na takin obligasyon ti pa nagtuno ti manok? Abag sumat manong naming sumangpet ni Lili. Na nakaiggamiti. Supot nga nakaisuputan ti repulyo. Lili! Mama, abayan binamayap ti tuntunom nga manok? Sorry, mama. Kada dumat manen manong name iti bang mangig ko nga madigi para iti asawak. Kinarakob ko ti asawa. Sorry, friend. Saan ko ang paso?
Ha? Saan ko basol ka na masama? Ibaam nga nubo tiklatan. Tasyak garod di ba naglilipat? Bayam latan nga sangwak kandanggak sa graphic na kitang kakasakit nga sa udak. Nang laro na kiniipag mo Carmen. Isu adagos no ka di bang pabasol kanyak no nakasto yung insidente. Kasla dabasol ko keng kuhala tapno aramidin na kanyak ti kastoy. Manong nemi pati ti anak mi kat madlawak ang konsyon laon ay ti inanay. Pimakni kami manong nemi nga talo. Dito'y kaya. Dito tayo. Basta mo nga mangigpati anyaman na sa wanda. Basol ko. Amat ka aglanayo na kita akum di basol mo. Talaga mo nga basol akit saan? Ni mama. Apat na dakit to'y. Medyo may lamanok tinadalae lang. Mabalintin timangan. Sorry, tinapasamak, mama. Ako ang basol mo. Mama. Lumay ka yan. Masabol nga madusa at ang basol. Tumbalpas na nga mangan. Irimang mangan kami manon nemi at pasagid pala tamat ni adin ko nga June kas tamat na ni Carmen. Sanda nga sumardeng irimang mangan kami. Ay ka, inaya. Temanok. Ay, susa po. Nagimas ko matay manok nga tinuno kahit. Kaya manangarot kit imuring maten. Huwag nga ron, sweetheart, John. Ay, no apigid di nga nakakabalay tayo ti naglilipat. Akaw. Mabaling ka din sumardeng kayon. Kinuna ni mama manong nemi. Ilipas tayo pa lang timangan. Diya kaya't nga irapin tayo anyaman na pagsasalitaan kabayatan ng mga mga tayo. Birthday ko. Kinidaw ti bendisyon na po Diyos. Iti kanan tayo. Iti kararag. Nakidaw sa diyan nga adda ko maayat ken kapyat itong galmay sa kada tayo. Salot tagayam nga maliklikan. Pagsasauda nga iti anyaman nga umong adalat ta uleg. Tanyaman nga grupo, adalat ta traidor, adalat ta kontrabida. Amoyo, nasisinot kontrabida? Oras ang nga baga, no deta nga kontrabida ket amunang isot kontrabida, amunang iso. Wala, ituloy na dimangan. Ini mga pangan kami manong nemi. Nagtutuloy pa lang, di pa nag-umumi. Sa sarita tayo. Mama. Ulit-ulit may tagpakawan kang kada kayo. Noon niya, hindi kita pagkurkurangan kang pagbasbasulan ti pamilya. Nagkaroon ti asawa ka ni Lily. Awan basol lang tinapasama. Ma. Ito namin adun nga gundaway nga naipabasol kini Lily dagiti basit lang nga banag nga inako na. Hana nga basol. Gapot at damang rantang ang pagin aramid. Dito may panggap itinaksit
nga manok. Binaon ko ni Lili. Tatapag kurangan, tilutlutuat ko na. Ingka gumatang, ti repulyo. Oret asa dagmat dito, iti mabalin mo pagkatangan. Langig ko. Abirat, pakikita man, tituntunwak nga manok ket adabilin ni mama. Uwen, kunamat ni Carmen. Anyat inaramid ni Carmen. Anat inaramid mo, Carmen. Mama, intulok mo nga nakset. Gabuta kayat mo, nga ipabasol, iti abirat mo nga nilili ti amin. Iti namin adon nga gundaway. Isang nga po doon mama. O, John, sa mo nga kanunungan. Agabot, agpadpada kayo. Agtultulag kayo ang gati. Anat kagura yung kinilili. At ka di ba di kararamidan, nilili ka na kayo, nga gasawa? Amin nga manipo din na ikamang ni Carmen. Sige, Carmen. Magkita ka lang di ba nagapang dadaelam kinilili? Tiyan mo yung Jack mo madlaw? Nakasaysaya dito yung nga pamilya. Yung mandanay laok nga kontrabida. Sika data, Carmen. May saka pa yung supervisor, maestra, dati nga principal, sa kastat kinataom. Amo yung nasakta gugat, nakaruak. Nangro na kalagit tao nga naskan mo tan. John, Carmen, ito nagawid tayo. Irubot yun yung tira kita arwatin. Arwatin nyo. Kasdusa. Pumano kayo iti puter ko? Ganawan ti matawid mo. Ma. Ma, sorry. Sabi siya katag sorry. Gabuta kang kanunungam ti asawam? Among makontrabida? Manipot pala hindi? Isot na ilaw ka ita. Carmen. Baka din ang amot agpakawan ti asawa nga puta nang ato posisyon na ti DepEd. Edukasyon. Sika kumapit yung mararaem nga naikamang ka na kami. Tas sikat adday ti DepEd. Agim sikamat ti. Stunan mama. I'm sorry. I'm sorry, Lili. I'm sorry. Abirat. I'm sorry. Oray kulay narakop ti asawak manong Lemi. Kanay mirot mo't narakop na kanya. Nagpeso nga dadagiti maliplipatak ng gagangay matlaing nga lipat. Nasusurog matin nga minamanehem ti magig. Nagpeso nga doon nagiti ang insidente nga nararami din. Ang matin kahit nga maulit. Tadyak kayat nga ulit-ulitin ti bidot ko. Sana bale. Agpagpakawanan ni Carmen. Kanina nungod ng ti amin. Napintas ti pamilya mi. Kinawali na kayo ngayon una nga naikawang ka na kami. Yung ni Carmen ti nagbaling nga ita. Nagbaling nga libag. Nagbaling nga kontrabida ko sa kuna ni mama. Dakil di pamatik nga oras sa papakawantay nga takwada. Yung ruming unang nga misina da. Kinunak ba nung naimi? Kaya dahil tinapasamak ka talaga. Si Mina dan ipagganan ngem, yung karimat lang ni mama. Siyempre, natubteng to, iti pa nakaapit na. Iti last will testament, adan tumatatawidan na. Ti house and lot, siyempre, nalawang ang daga, naklabalay, ken kastamatan iti negosyo, ngas asikaswan ni mama. Kada kami ti asawak manong Naimi, agramo maten kada manong Ernie kani ipagdensya. Nagtultuloy, iti kaadami ti sidong ni mama. Duan, uno talon, dagiti anak, da manong Ernie, idin tuta, dududwa pa lang kada kami kinilili. May isa nga Junior, ken may isa nga Angela. Siyempre, manong Naimi at dalat tamat dagiti pa nakalipat, ti asawak, tanaruam data keng kuwanang, dagiti babasid lang ang banag. Anong dadumakat kasla irantana nga pagkakatawaan. Anong Naimi?
Wen, dalaga kas na tao nga dito malipatan na. At damat na talaga managlilipat nasapa panagkabaw ko na. Lupay saan mo't nga kabaw iti awag iti dayta. Gagangay lang nga dito pa nakakubikom, matartaranta, montarantado. Ngem, amo na talaga ti asawak iti mang-manage kadag iti schedule nga rumpeng nga ramiden na. Kapag tinan, kaya't pa iti makarami iti takil unay, nga pasamak, gapo iti manag, panaka, gapo, iti ko na makuna, ama naglilipat. Yung magtasaan nga ti mawi, di kitiduhan nako. Napigsa ti memory do, anong nemi, di kitiduhan nako mo. Medyo nga rin ti pagkasarita, akman ng nemi, kat sabi ko mata, damat pa na kay Karina, nga maiburay, kada ito yung programa, kada damat may batik nga ada, liwliwakan pagsarmingan ti biyag, kada ginipadak, nga dimngeg, nga naroon nga, dimngeg nga nagbuya ni Cristo de la Cruz Anchieta. Tuwing nga radagkyamang na pagaya mo, Efren. Thank you, Efren. Iti pa nang iburay mo ti pagkasaritaan nyo, seknan ti asawa mga naglilipat, magtahan na kanalipatan nga asawa na